Okay, so hi guys. Karon mag-discuss na punta sa regenerative cycle with 3 stages open heater. So here, mao ra gyapon, we have boiler, we have turbine, we have condenser, but now we have upat ka pump and tulo ka open heater. So first at state 1, which is boiler to turbine, mo na atong stage 1. Next, stage 2, which is our turbine to our open heater 3. Next, at state 3, we have from turbine to our open heater 2. Then at state 4, we have our from turbine to our open heater 1. Then our state 5, we have turbine engine or engine to our condenser. So at state 6, we have condenser to our pump. Wait, I forgot to put something. So sa tong boiler, we have here QA, which is the heat added. Sa tong turbine, more gyapon, which is ang work turbine. Then condenser, we have the QR na siya, heat rejected. Dayon we have the work pump on the condenser. We have the work pump on the boiler feed water 1, work pump on the boiler feed water 2, then work pump boiler feed water 3. So to continue sa atong state 6, we have condenser to pump. State 7, which is pump to our open heater 1, then state 8, open heater 1 to pump, and so on. Then lastly, we have our pump at state 13, pump to our boiler. So ang atong mass, which is M1, mosulod sa atong state 1. We have M2, MS day. Atong MS na mosulod sa atong turbine, and ang mass na mogawa sa turbine, so padulong sa OH1, we have the M1. Padulong sa open heater 2, which is the M2. Then, the open heater 1, kay natay mass nga mosulod nga M3. Pag-abot na to sa 0.5 at state 5, we have MS minus M1 minus M2 minus M3. So, kani silang tanan. MS minus M1 minus M2 minus M3. Here sa state 5. Pag-abot na to diri sa condenser is the same ra gyapon ng iyang mass kay wala may siya kanang kuan nagkasugat nga laing mass. Wala siya nagka-mix og laing mass. So, here at 0.5, 6, and 7, we have the same mass, which is MS minus M1 minus M2 minus M3. But, pag-abot diri sa pag-agi niya sa open heater 1, nagsugat si M3 og ang kani nga mass. So, therefore, mabili na lang si MS minus M1 og si minus M2. Kay makancel man si M3 diri og si M3 diri, so makancel siya. So, ang mabilin, which is MS minus M1 minus M2. Sa kuha na siya sa state 8 and sa state 9. Next, sa open heater 2, nag-abot diri si M2 ug si MS minus M1 minus M2. So, pag-abot nila sa open heater 2, makancel si M2. Kay, nagkasugat man sila. So, ma-plus nimo siya, mabili na lang kay si MS minus M1, as we can see here. So, at state 10 and 11, ang mass nga naa na to is MS minus M1 na lang. Dayon, pag abot na to sa open heater 3, naatay mass nga M1, padulong sa open heater 3, then naasad tay mass diri no. Natay mass diri. So, magkasugat sila, ma-add nimo sila, mag-mix ilang mass. So, ang mabilin na lang kay si MS. So, muna to makita diri sa atong H12 and sa state 12 ug state 13, si MS na lang. So, muna ang atong masses. So, now, ari na punta sa TS diagram. Mag-draw ta. Ito na yung i-ball pen para maklaro. So, first, sa atong boiler, ang boiler kay naadjud na siya sa taas sa atong TS diagram, which is here. So what? This is our boiler. This one is our boiler. Next, padulong sa work turbine, which is ang kanin jud na line diri is our work turbine kani nga line. So we'll have to
mag-drawing sa tagline. And always na siya straight because at this point, so kani nga point diri, entropy is constant. So next, we have our asam tama ko na. Okay. So next, we have our state 2. Wait, I forgot. This is our state 1 which is ari mag-abot si boiler ug si turbine. So next at state 2, ningon ba state 2? Basta state 1 ni siya. The next at state 2 which is our padulong sa open heater. So this line will be our open heater. Will be our OH3. Then draw tag another line here. And this point will be our state 2. Next, at state 3, we can see nga may connect siya sa open heater 2. So therefore, kani nga line is, this will be our open heater 2. Then, ni-connect siya sa turbine. We can see turbine here to our OH2. So turbine kani, turbine to our OH2. So connected siya. So this point will be our state 3. Next, we have the state 4 here. Natay state 4 dire. So it is connected sa turbine and sa open heater 1. So therefore, drawing tag straight line dire. Straight may medyo hiwi. So this point will be our state 4. And this will be our OH1. Kani nga line, this will be our OH1. Wait, let me erase it for a bit. So next, we have at state 5, we have our condenser. So at this point, 5 to 6, this will be our condenser. Kani nga line. So this point will be 0.5, which is sa turbine to condenser. And this will be our 0.6. So therefore, mao ni ang atong condenser. Kaning nasa ubos. Next, ari na punta sa pump. So sa pump always dyan na straight line ang pump. Straight line. Padungsa ka dyan na ang pump. Kaya pump good, so padungsa ka. Next, as we can see, nag-connect si pump og si OH1. So ato na silang i-connect. And this point, you can see, this will be our 0.7. And sa point nga nag-abot si OH1 ug ang another pump, this will be our 0.8. So, ato magkita dire 0.8 na po siya lain pump. So, mag-draw na po tag lain nga line. Tas connected man si pump ug si OH2, connect na lang po nato ni sila. So, this point will be our 0.9. Next, nanaputay lain na pump. Drawing na putag another straight line. So, this point will be our 0.10. Dayon next, we can see na tong 0.10. And this will be our 0.11 kay pump man. We can see here, this is 10, then this is 11. And this is our pump. The next, last, ari na punta sa pump. We have our last pump. Dayon, ang atong last pump is connected sa boiler. Excuse me. So, ito na siya connect. So, at this point, this will be our state 12. Between pump and sa open heater, state 12. Next, last kay atong state 13. Padung sa boiler. So, ito silang parts. So, this part, this will be our work turbine 1. And this part, work turbine 1, Muna itong work turbine 1. The next, we have our work turbine 2, which is work turbine 2. Siya. Dire, part, work turbine 2. The next, we have our work turbine 3. Work turbine 3. Then last, we have the work turbine 4. So, this part, condenser or ang QR day.
heat rejected. This will be our QR kani condenser QR. So diri nga part. Next sa kani diri sa stage 6 and 7, as we can see here, 6 and 7 naatay work pump in between nila. So natay work pump C. Next, sa atong next pump, we can see nga naay work pump on the boiler feed water 1. So kani nga point diri in between sa 9 and 8, we have our work pump BF1. The next, sa atong next pump, we have sa 10 and 11 naatay WPBF2. So at this point, in between sa 10 and 11, we have our work pump BF2. The next, atong last pump, which is the 12 and 13, so we can see sa atong TS diagram, 12 and 13, and tumakita diri natay WPBF diri. So, in between sa 13 and 12, we have the WPBF3. Sigbalik. So, mo na siya. Mo na itong WPBF3, WPBF2, WPBF1, and our WPC. So, I think ito nang nakuan. But, next, atong direction and their mass. So, ang atong boiler, padulong dito padulong dira. And we have a mass nga, MS. Kanino? So, you can see atong boiler diri. Atong boiler kay padulong sa turbine. So, direction padung dito. Next, kani atong work turbine 1, we can see here, padulong siya ubos. Which is padulong sa open heater. So, at this point, kay MS pa ni siya diri. Kani. Ay, wait. Ito yung butang diri. MS. Pero, pag abot diri sa open heater 3, open heater 3 kani, which is at point 2, state 2, ang naa na to nga mass kay M1. Kani, M1. So, therefore, diri ang mass sa open heater 3, ang nisulod diri kay si M1. Next, at our work turbine 2. Atong work turbine 2, this one. So, atong makita kay si M2. So, si M2, sulod padulong sa OH2. So, this will be our M2. Kani, M2. Pero, diri sa kaning work turbine 2, our M2 is equals to MS minus M1. Pero, not all the time, jud nga ang M2 kay equal sa MS minus M1 kay lahi man na sila mass. Kaya ang kaning nga M2 diri mo na siya ang mass of steam. Nga, wala pa gi-extract. Pero, ang kaning MS minus M1 nga M2, kani siya, kay mo na ni siya ang mass nga gi-extract na. So, di lang na tubot nag M2, para dito na maglibog. Ano na lang, MS minus M1 na lang. So, moving forward, ari na punta sa open heater 1. And atong work turbine 3, which is this one. Atong work turbine 3, atong sa OH1, ang nisulod diri kay CM3. So, therefore, diri kay CM3. Padulong dito. So, therefore, atong work turbine 3 will be MS minus M1 minus M2. Mura siya gani, MS minus M1 minus M2. Mura diri, CM3. CM3. CM2, MS minus M1. Next, we have sa condenser. We can see nga atong 4, padung 5, we have kani nga mass. So, atong work turbine diri kay MS minus M1 minus M2 minus M3. Then, diri sa condenser is, as we can see, padung sa condenser to pump is the same ragyapon siya. Walay na usab. So, atong ibot nang diri, MS minus M1 minus M2 minus M3. And, here, itong makita diri no nga si 6 og 7 kay same ragyapon mass. So, kani padung diri, same ra og mass. Kaya wala man siya kasugat nga mass. Pero, here, pag-abot sa point 8 and 9, state 8 and 9, we can see nga, mausab siya kay, nana siya kasugat nga M3. So, like, kani, si MS minus M1 minus M2 minus M3, magsugat sila diri nga point, sa mass, og si M3. So, makancel ni silang duha. So, ang mabili na lang kay si MS minus M1 minus M2. So, muna diri nga point. Ako lang ibutan dito pad.
Mabilin diri kay si ms minus m1 minus m2. Kana sa diri nga part kani. Next, ari na punta sa point diri sa between 10 and 11. So, as we can see, di ba, ang diri na to kay mass na to diri kay ms minus m1 minus m2. Yan ay m2 diri. Mag-abot sila diri nga point. Ang mabilin na lang, makancel sila. Ang mabilin na lang kay si ms minus m1. Kita ka na? ms minus m1. So, therefore, ang atong mass diri kay si ms minus si m1 na lang. Next, pag abot na to diri sa point 12 and 13, nagsugat na pud si ms minus m1 og si m1. So, ma-add sila, ma-combine ang ilang mass, ma-cancel, ang mabilin kay si ms. So, therefore, ang mass na naa diri is ms. So, muna siya ang mga masses niya. Next, magkwanta analysis. Analysis here. Cycle analysis. Sa TS diagram man ta magbasa para mas dali. So, at ang atong boiler, at boiler, which is kani, diba? Atong boiler kay kani. Diba? Atong boiler kay kani. So, we can see nga atong boiler is QA. Wait, wala abot nga na po. Atong boiler kay si QA or si heat added. So therefore, ang atong boiler is QA kani, QA. Makita na to nga atong mass nga naa diri sa atong boiler kay MS. Here, so MS. I-times na to sa enthalpy sa state 1 which is H1 minus sa H13. Kay mo man nang na-line sa boiler si H1 o si 13. So, kay mas taas man si H1, naman siya sa taas kaysa ni 13. Therefore, atong formula is MS times H1 minus H13. Kana. Mura to siya. Inan na rin na pagbasa sa boiler. Sa taas minus sa ubos niya enthalpy. Next, sa atong work turbine. Work turbine. So, atong work turbine is the summation of our work turbine 1 plus work turbine 2 plus work turbine 3 plus work turbine 4. So, ato na lang siya siguro. So, atong work turbine. So, first, we have our work turbine 1. Kani. Work turbine 1. Unsa nga mass ang naa sa work turbine 1, 'di ba? MS na MS. Tas unsa ni siya? Naa ni siya sa H1 ug sa H2. So therefore, diri H1 dayon H2. So therefore, MS sa atong work turbine 1, we have MS times H1 minus H2. Since mas taas man sa H1 kaysa ni H2, so, H1 minus H2. Kaya naman sa taas sa H1. Next, atong work turbine 2. Atong mass nga naa sa work turbine 2 is MS minus M1. Tas ang enthalpy nga naa kay H2 ug CH3. So, asa may mas taas? Diba sa H2, na siya sa taas. So, therefore, ang atong formula sa WT2 kay MS minus M1 times H2 minus H3. Next, sa atong WT3. Sa atong work turbine 3, naatay mass nga MS minus M1 minus M2. And sa atong enthalpy, sa atong H, asa may mas taas? Diba si 3? Nasa taas si 3 kaysa ni 4. So, therefore, atong WT3 kay si MS minus M1 minus M2, dayon si H3 minus si H4. Next, sa atong WT4, natay mass diri nga MS minus M1 minus M2 ug si minus M3. So muna tong mass. Then ang enthalpy nga naa dira kay CH4 ug CH5. So asa may mas taas? Diba si H4 man. So therefore, atong formula sa WT4 is MS minus M1 minus M2 minus M3 times CH4 nga nasa taas o CH5 nga nasa ubos. So, muna ang formula sa atong W sa atong work turbine. Ito, balik ko na.
kani nga line, kani siya nga straight line mo ni atong work turbine. So, ato na siyang i-simplify like para madali na to. So, work turbine 1, diretso na nato. Mass MS times H1 minus H2. Kani H2. The next, we have the MS M1 na mass times H2 minus H3. Then sa tong work turbine 3, we have MS minus M1 minus M2 times H3 minus H4. Mura siya ganaan na ba? Minus rin mo ang nasa taas sa ubos. Then last, work turbine 4 kay MS minus M1 minus M2 minus M3 times H4 minus H5. So, mura na siya ang pattern niya. Mass, tas ana. Na. Basta, ang taas, minusan ni mong nga nasa ubos. Next, we have our condenser. Next, sa condenser na punta. So, we can see here sa tong condenser, ang mass nga naa sa tong condenser is kani, MS minus M1 minus M2 minus M3. And we can see nga naa tay H5 ug H6. So, therefore, ang atong condenser, which is kani QR, heat rejected, mass nato, M1 minus M2 minus M3, times sa enthalpy nga H5 og minus sa H6. So, H5 minus H6, mura na siya. MS minus M1, kaning mass na dire, minus sa H5 og sa H6, kani. Mura na ang condenser. So, next, at work pump. So, atong work pump is the summation, work pump is the summation of WPC, kani, WPC, plus WPBF1, which is kani, plus WPBF2, which is this one, then WPBF3, which is kani. So, ato lang ni sila ita sa tagsa para dili kayo libog. So, first, arita una sa WPC. So, we can see nga ang mass nga naa diri sa WPC kay kani ra gihapon kay wala man siya mass nga kasugat, diba? So, same ra gyapon siya. Wait. So, therefore, WPC is equals to MS minus M1 minus M2 minus M3 times enthalpy niya nga naa sa taas minus naa sa ubos gyapon. Mura ra gyud mo siya ginani. Kana taas minusan sa ubos. So, atong formula sa WPC is MS minus M1 minus M2 minus M3 times nato sa kani H7 minus sa H6. So, ano? Taas. Kani H7 as taas, then minusan sa naas ubos. Kung unsay taas mo, to ang minusan jud. So, next, sa atong WPBF1 na punta. WPBF1. So, ang mass nga nasa itong WPBF1 kay si MS minus M1 minus M2 times, unsa po yung nasa taas? Si H9. Ang nasa ubo si H8. So, therefore, muna itong formula. MS minus M1 minus M2 times H9 minus ni H8. Kaya naman sa si H9. So, next, sa itong WPBF2. WPBF2. So, ang mass nga nato nga naa diri which is si MS minus M1. So, MS minus M1. Then, enthalpy nga naa sa taas minus enthalpy nga nasa ubos which is si 11 og si 10. So, mas taas man si 11. So, H11 minus H10. Kay taas man si H11 sa TS diagram na siya sa taas. Then, sa H10 nasa ubos. So, minus na. H11 minus H10. Ano ni siya? Last, we have WPBF3. WPBF3. So, as we can see, mo niya itong WPBF3. Ang mass nga nabili na lang na to sa WPBF3 is kani si MS. So, MS, same ra gyapon, enthalpy nga naa sa taas, H13 minus enthalpy nga nasa ubos which is si H12. So, H13 minus H12. So, mura na iyang pattern jud no, taas minus ubos, taas minus ubos, taas minus ubos, taas minus ubos, tas i-times nimo siya sa iyang mass. Same as here. Taas minus ubos, taas minus ubos, taas minus ubos, taas minus ubos, tas i-times sa iyang mass. Then here sa boiler,
Kay kani jud taas minus ubos ra gyapon siya sa MS times sa mass. Pero diri sa QR kay lahi siya. H5 minus H6 kung asay naguna na number. So muna ang atong analysis sa boiler, sa work turbine, condenser ug sa work pump. Next sa atong kuan na pud sa EC, energy chargeable. So same ra gyapon sa first stage nato nga kuan which is the enthalpy na ni-enter sa turbine which is kanino enthalpy nga ni-enter sa turbine kani minus sa enthalpy na ni gawas sa last nga open heater. So, di ba natay tulo ka open heater? So, ang last na to nga open heater is kani si OH3. So, unsa man ang enthalpy nga nigawas ni OH3 which is our H12. So, therefore, ang atong formula sa EC na to, kani EC is equals to MS kay pareha man sila nga pareha sila nga MS ni sulod sa turbine ug MS nga ni gawas sa open heater. Sa last nga open heater. So, unsa to ang enthalpy nga ni-enter sa turbine? Kani enter niya kay si H1. So, si H1. Tas, enthalpy that leaves the last open heater, which is kaniya tong last nga open heater, which is si H12. So, H12. So, muna itong final formula sa energy chargeable, which is EC equals MS times H1 minus H12. So, that's all I think. Same ra sa ICTE kay same ra man gyapon work net equals QA. Chuchu. So, mo na siya.